Pag ganito po, wala. Pero pag ganito, sakay po. Basic lang yan kay Roper eh. Mali ka. Hindi mo lang ano. Happy. Masakit ko sa ano, masakit ko sa bulsa. Check natin ngayon siya kung bago siya. Ang area manager. Bilib din ako sa'yo, baka bilib ako lalaki tao ha. Umangat ang buto niya. Pero ito, nag-adjust naman siya. Ibig sabihin, yung naipit na kanal sa inyo, papasakit siya. Kaya ngayon, nagbagal man siya. Kanina kasi pag ginagat na ito, wala na siya. Wow! Oh, tingnan, daming tunog. Wala ka sa rin magdala eh. Abangan natin yan, babay ka natin. Yan kasi kaya Meron sana sir, kaso na sold na kasi natin sa yung dito natin. kung natanggal yung masakit dito. Ay mo yan, boss. Oo, doon na lang sa Honda. Kasi kawawala mo lang ano natin, sir. Mahal pa naman ang pagkain yan, Jollibee. Ilang to? 10? 10 na. 10 na daw. Sabihin ito, masakit naman yan. Maba. Ito. Masakit? Hindi. Sa kabit. Hindi. Taas. Ito. Ay, great mo! Next na raw. Basta kahit ito pinaw. Wow. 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 Bruh. Dami yan. Dami. Relax lang ba? Yeah, meron. Wow. That was legit. Ay, una. Oh. Wala, dala ako ng ulo. Sinihila. Oh, may profit shoulder ka, sir. Profit shoulder yan sa'yo, sir. Kaya masakit. Oo. Pero may kutubado. Profit shoulder yan. Siya pa natutulog ako. Natatagal. Dadaganan. Tapos pagtapos mo ng alay. Ayun, tinan mo, di mo maangat, oh. Kasi siya po sir. Grabe. So, itong pinakamasakit sa lahat ng ano? Sa lahat ng party. Parang ball joint yan. Sakit niyan, opo. Sabihin din ni Sir, hindi na ako tatama rin. Talaga? Yan, nasa. Sakit po talaga. Bago mag-happy ending, dyan ka muna.
crackers. Dalawa, matalino na. Oh. Ah, suka lang kulang ah. Parang kailangan ng Oo, wala kaming gamit dala. Hindi naman kasi namin expect eh. Ako, pamawag ito. Paano ka pag yung sa may buko kasi tapos motor. Nung nakaraan sila sa ito ang ano namin eh. Wrapper. Pin. Ayun, Kala mo kahit katangkad ka ah. Ayun, Oo, ang dami, di ba? Kala mo kayo tangkad yan ha, bubuhatin ka yan. Ah, oo, trending ka na. Wow! Wow! Ang dami daw. Ala, ang dami daw. Inipon mo kasi dyan eh.